Girlfriend ako ni Jerry. Sa relasyon, dapat lalaking laging mali. Ano? Sabi ng mga girls na men are crap. Sa music feelings. Okay, taking notes? Kamusta yung mga Kansis? Ako nga pala si Paolo at ngayon dahil syempre bago natapos ang Women's Month, hindi ko syempre makakalimutan mga pinakamamahal kong babae sa TikTok at sa aking harapan. Kaya ngayon maglaro tayo ng Sulot o Sukot. Ang ating tema ay mga babae noon at ngayon. Random misogyny? Ang ginagawa ng babae ngayon. Talaga ba wala silang pakialam doon sa isang lalaki? Typical above moment, walang pakialam sa lalaki. Yan ang gusto ko. Sukot! Ano kay Maggie? Kita mo babae talaga. Lagi na lang kami ang nasasaktan. Nananahimik ang lalaki, pinapalo sa ulo. Ibang ulo na lang sa amin. Maraming sa sulot. Maganda. Wholesome. Mahal niya ako eh! Malasing, girls. Mahal niya ako! Sabi niya yung sa akin ay sa akin! At sa akin na nagbago ng pogi! Maganda ba yan? Okay, may kilala naman ako babae sumasayaw pag nalasing. Siguro di na kayo nilagyan. Oh! Hindi niya alam. Hey! Ayan kami, oh, basura. Maraming salamat. Sulot. 30 for 35. Baby, you might need to sleep. Copyright, copyright. Ito na lang kesa ma-demonetize. Side chick, don't need no side. Ako na to. Mga banal lang po ang mga lalaki. Maraming salamat. Sulot. Mga babae pag tinuto. Putang ina mo. Fuck you, bang ina mo, tang ina mo, tang ina mo, tang ina mo. Tama. Cancel eh. Dito puti. Sorry na. Pati kita. Duality of woman. Sukot dahil bakit sila ganyan? Nay, okay. Women. Pareho lang yan, both ways. Ito. Medyo malabo. Okay, okay. I think it make us breaking up with me. Like legit, need to vent ASAP. Damn! Shee! Eh, shee! Yan na lang tayo. Hindi tayo paglalaroan ng ating pakiramdam. Wala akong oras eh, Bob. Wala akong oras. Oo, friend mo ko, kaya nga di kita muna papansinin. Totoo ba yan? Never in my life. Gusto ko lang sumaya. Have I ever done this to you? I always hear shit from you. Always! Big fucking joke. You are a joke. Cloud shit. Oh no, the audacity. Huwag ka mag-vent ever. Huwag ka mag-chat. Wala ka. Ano ba to? Scripted ba to? I swear to God. Pero yung salita na Eabab na Eabab eh. Upvote, hindi yung pighati. Oo, tsaka ipanalo mo ka. Yung ating laban. Ay, matitik out of context. Galing kay Club Mons. Ay! Huwag ka na Aray ko po, ayoko talaga ng ganun tining na boss. Gusto kong manapak. Ay! Yung itlog ko bumabalik yung etis sa sambayan ko. Gago, lalaki yan. Sinayawan ako eh. Tingnan mo kasi lalaki, gago. Aray! Ano ba? Bob? Meron talaga silang pitch na parang kumakalmot sa likod ng batok mo. Ayoko nakakarinig ng babae umiiyak o sumisilaw. Kaya ngayon pinaka-ayoko sa horror game, mga babae yung to eh. Kasi merong may parallelism ng totoong buhay yung takot ko sa kanila. Tropa na lang, diba sabi nga kayo kuya, lalaki na lang. Tingnan mo kasi lalaki, gago. Ang mga babae, kapag nasa paligid ng Oo, mga yung lalaki, babae ay yan. hindi nila pinapakita ang tunay nilang lakas. Kadalasan ay gustong-gusto nila na tinatratong prinsesa. Normal lang yun. Kaya tayong Gusto mga maging lalaki, prinsesa? hindi dapat natin maliitin Mukha ka naman payaso. o matanda. Kagaya lang nitong kaibigan natin na itago natin sa pangalang Roxanne. Ginabi siya ng uwi at napagsirhan ng gate ng kanyang nanay. Puno nga ng nakainom, kaya akyatin makakuha lang ng magandang selfie. Eto pa kaya na may tamang hawakan. Kaya mo yan, Bob. Ipaglaban mo! Magaling!
Akyatin ang bakod para pag-akyat ng kanilang mga pader. The girl, nakaisip ng paraan kung paano ipagsabay ang paghugas ng kamay at pag-inom ng Cute. drinks. Mayroon. Matip. Bunny attire at container truck? Why not? Mas Ako, astig pa to sa magaling ating siya boss. humawak ng- Sasabihan lang tayo nito ng Ng don't manual. Ito Hey! namang si ate, gustong-gusto niya kumain ng prutas. Pero Ako rin eh. So, kumain ng mangga. naglaro na lang siya ng basketball. Oh! Cross drive. In a dream right now. Sulat. Problema ng babae noon at ngayon. Hashtag blessed moments. Ayoko. Sunod. Mapababae ka man o yung lalaking kasama niya. Sulat. Yung birthday mo tapos dumating yung bumanat. Kamusta? Tuloy ka, halika na para wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay. Parang may regla ka sa bibig. Tulasok. Hey! Na maglinis ka sa Sukot! Nakakasukot, Sok. Maraming salamat. Sunod. I respect sa mga babae. Hindi inaasang sarili sa lalaki. Eh, wala na mga asahan. Oh! Man, yung fragile masculinity. Wasak! Tama na. Bigote pa lang yan. Mahirap na ilaban niya ang premen. Pulutin na natin yung masculinity na masag. Galing kay Casey. Pero gusto ko sa babae yung gamer. Okay. Ano yun? Ano yung lagay niya? Ano yung nasa daliri niya? Pang... Hindi ka ba mamamasma... Oh, siya nagsabi ah. Alam ko yung mga nasa comment section. Ano ba? Bakit pamahay? Dapat nalulog. Michael. Ba? Sino sa inyong may kasalanan? Sino? Ako, bakit? Lalaban ka? Narinig yung go. Bakit ka pa ganyan sa akin? Parang may, Wala akong alam kung may anong sassy kasalanan dito na ko. lalaki ah. May sassing babae dito ah. Nako, sino kaya yun? Wala akong alam kung anong kasalanan ko sa'yo. Ang Hoy, tilawak ng aking bakla, manok. huwag ka nang magpamaang-maangan pa. Oh! Iyan nga. Inagaw mo Golden sa akin Globes, si oh. Daniel. Akin lang siya. Hindi ko siya Tingin pa sa inagaw. camera. Pero ako lang talaga ang mahal niya at hindi ikaw. Tayo ng cutting naman yan. Oh, ba't may manok dito? Hoy, bakla. Kaya ba't nag-rewind? Ang kapal din pala ang pagmumukha mo. At sino ka namang babae ka? Babae kami at bakla ka lang! Oo, bakla ko, pero kung mahal ni Daniel at hindi ikaw, princess. Hindi yan totoo, Dominica. Daniel? Sinungaling ka Padilla? lang! Posga. Anong nangyayari dito? Isa pa to ang Oh, pangit. bakit may dagdag sa likod? Anong sabi mo? Bastos ka talaga. Manabungat siya. Bakla! Oy, nakita ko tong Mas pangit kayo. Babalikan ko kayo kasama si Daniel na magpapatunay na ako talaga ang mahal niya at hindi ikaw. Ay, sulot. Ako lang ba na-attract sa lalaking maugat ang kamay? Ano ba ugat ang gusto mo makita? Ugat yung kamay, malaki yung kamay. Ano pa malaki? Basta pogi, di ba? Dapat pogi. Wholesome eh above moment. Ugat lang naman ang gusto. Baka gusto mo rin maugat ang pitaka. Sarad. Girlfriend ako ni Jerry. Send to me. Oh! Anong gagawin natin ngayon? Wala. Hindi ba tayo magko-confrontation? Huwag na, nakakatamad eh. Okay. I'll see you. See you. Yan ang gusto ko mga eh above mo. Tsaka kanina yun, ngayon, ito yung noon. Nakaka-turn on yung mga ganyang babae. Okay, more. Anong skincare? Napakagandang skincare. Okay, nawala na yung pagka-turn on ko kanina. Never. Kababaihan, hindi kababuyan. Galing kay Jabami. Oh my, okay. Members. Babae noon, babae. Pero sigurado naman ako, meron naman mga babaeng, alam mo yun, ganun din ang panahon na yun. Siyempre, hindi lang na-document dahil mas mahirap. Grabe naman, ang bilis naman ng parallelism mo. Ayoko ng Maria Clara, gusto ko ng Maria Osawa. Hindi ko yan komenta ng sulot o sukot dahil natural lang yun. Kumain ka na. Ah! Puti siya ba yun? Opo, ikaw po ba? Oy, ano ba yan? Ba't naman kayo ganyan sa kanya? Saan niya nakilala to? Tunay na tropa.
Pag tumingin ka, akin ka. Oh! Yun! Oh, yes! Kilig! Pogi mo, boy! Kikiligin na lang, yung tropa pa. Hayop. Hindi niya alam. Hoy! Ano naman dalawa ang calculator mo? Caught in 4K. Akala mo yung tropa nyo lang mahuhuli-huli ka rin na nantitrip ng tropa. The next day. Ine-edit pa niya. Gagawin mo! Baka magalit niya, lagot ka. Mag-send ba siya ng photo niya? Wow, mahal na agad ang tawagan. Kailan lang to? Hindi nyo kailangan ng babae kung meron ka naman tropa. Ayan na. Napatayo si Kuya, napakahamutan dyan. Ako, antokin ka dyan. Pampagising sa akin na parang pelikula. Oh! Kailangan magsilima. Ikaw ang buong istorya, sabay boses mo ang nagsisilbi ng musika. Sinilig na mo. Mamalaglag ka dyan. Mamalaglag ka sa likod. Moments later. Di ka ganyan sinasabihan ng love you too eh. Wala, nagkayos parang buhok. Hindi, pigati. You look so broken when you cry. One more. Hindi. Hindi na mapal. Kapon. Kagabi. Huwag ka na mag-friend sa FBI yan ha, matutunan nyo mga bata. Uy, mahal. Si Pando. Yung ginanap na si Pando na laging naiwas sa iya. Mahal. Sorry na. Ano nagsabi niyan si ano? At least broken hearted ka na lang sa tropa mo, diba? Sa tropa. Pero kupal mo. Tropa bago kipay. Sulat! Sa relasyon, dapat lalaki ang laging mali. Ano? Oops. Lagi silang mali kasi hindi sila masyadong Tama! naiintindihan. Yung aking masculinity, Kasi fragile hindi sila masculinity. kasi expressive gaya ng mga babae. Laging mali because that's what the society Tama. told us. At True. higit sa lahat, Yes. dapat lagi silang mali. Tama. Kasi lalaki sila. Tama! Ako babae gusto, abab na gusto just ko. like girls, just like women, men are humans too. Tama! Baka nakakalimutan yung tao kami. So, siya napaka-matalinhagang usapin. Minsan kala ng mga abab ay aso ako, di ba? Naging nag-aaso style. Don't invalidate our feelings. Wholesome lang kaya sulot. Galing kay Lawrence. Paiwas-iwas pa ako sa ambon. Sa'yo ko lang pala makukuha yung sakit. Kala ko, sa'yo lang ako madidiligan. Sino nang loko dyan? Wala nang dapat isirit dyan kundi holy water. Tama si Father. Kaya kaninang sumasayaw ng yung sa skincare. Ayan. Kailangan mo pH care nito. Sulot. Good boy but in different languages. You're such a good boy. Isa kang mabuting bata. Kaso ano pinapanood mo? Diba? Huwag ka magpalinlang Walang ka. sa above. Tayo-tayo lang magtutulungan. Baka nakakalimutan mo na hindi ka i-invalidate dito. Sulot. Bakit mo ko na-reply na? Hindi ko alam. Bakit? Hindi ko nga-alarm. Hindi, may rason yan. May rason nga yan. Sagutin mo ko ngayon. Harap-harapang sagutan to. Kasi nga mahilig ako sa pangit. Tanga naman eh! Parang tanga naman. Ewan na. Tanong ka pa. Huwag ka mapasa online, mapasa harap mo, mga babae. Talaga, hinagpis ang iyong makukuha. Sukot! Grave Tutura. na Politowago, Younger Cruiser Fast Food. Masiodong Matadont. Kaya Bob, wala akong panahon sa kalandian mo, Father. Pakibasbasan nga ng PH care yan. Katrabaho ko dito eh. Kung wala akong pera, paano ko lalapitan ng Kaya Bob? Sukot! I wanna talk about this whole not all men thing kasi feeling ko yun yung madalas na rabat kapag sinasabi ng mga girls na men are trash. Ay, nasa pool ka. Tapos may lifeguard na sisigaw ng no running. Hindi ka naman sasagot ng not all of us are running. 'Di ba? Kasi you're smart enough to know na this wasn't addressed to you. Hindi mo na kailangan sabihin sa amin na hindi naman kami lahat basura. Alam namin yun. Men are trash thing is a movement kasi. Alam mo yung parang Black Lives Matter. Alam naman natin na all lives matter. However, Black Lives lang yung sinasabi. Bakit? Kasi
sila yung mga historically oppressed eh. And in this case, yung mga historically oppressed is yung women. Kasi women have to go through a lot eh. Having to wear certain things para hindi ka ma-catcall, yung madideem ka as inferior dahil ng babae ka, yung hindi ka mabibigyan ng jobs sa isang like workplace. Men are trash is more of an expression of grievance, more of a cry, more of a protest. Do understand it as a sweeping statement, pero if your only concern is that nakakasakit siya ng allegedly good men, feeling ko you'd have to understand the gender gap more para hindi ka na masaktan. Okay, well, nakinig ako sa kanya argumento. Maganda naman, may mga points. Pero mali analogy mo noong una. Sinabi mo, Black Lives Matter. Hindi naman nila ginawang White Lives Don't Matter. Or White Lives are trash. Nagkakaroon ka ngayon ng unneeded or unnecessary na kalaban sa paggamit ng all men are trash. Alam ko marami nasasaktan sa internet. Go lang, kanya-kanyang movement niya. Pero yung movement na ginamit ay very negative, very inflammatory. Parang gusto lagi ng away. Diba? Ba't hindi nyo lang sinabing Women's Lives Matter? Or women are not trash, di ba? Bakit kailangan yung atake papunta kabilang bakod na sana may kakampi ka? Parang ganito yung simbahan, yung galit na galit sila sa mga bakla. Pero galit na galit sila sa mga unwanted pregnancy. Isipin mo, sino kaya na kombinasyon ng couple ang hindi nagkakaroon ng unwanted pregnancy? Mga bakla! So nagkaroon ka ng unnecessary na kaaway o kalaban. Para sa akin, na fuel siya ng anger at galit na naiintindihan ko nga naman. Naiintindihan ko ng mga babaeng naharas na hindi nag-voice out ng kanilang opinion na sa isang patriarchal society tulad ng dito sa Pilipinas ay mahirap makakuha ang mga babae ng tulong. Well, syempre, ngayon, dahan-dahan na nagkakaroon dahil sa social media, nakakatulong na yung mga hashtag at movements. Pero itong particular na movement na to, ng all men are trash, ay para ba nangyari, nasa bad mood yung mga babae, nagsimula nito, tapos sila, all men are trash! Tapos kayo, pag may nagalit na kanilang fragile masculinity, sabihin nyo, hindi naman kasi dapat para sa inyo to, mga lalaki. Tanga! Ang bayan, dapat hindi kayo nasaktan doon. So para ka nanlait na walang balik sa'yo. We can agree to disagree on some points. Naiintindihan ko naman si ate sa kanyang grievances. Naiintindihan ko na very patriarchal ang society dito sa Pilipinas. Abortion pa lang, di ba? Mas iniisip nila yung buhay sa loob ng tiyan kaysa yung buhay na magdadala, yung mismong babae. Bilang isang advertising or movement perspective na tinutukoy dito ni ate, ay hindi ito makakatulong sa inyo. Alam ko may magsasabi, may kilala naman ako, wala naman issue sa kanya. Of course, lagi naman may gano'n. Ang dami-daming tao sa mundo. Lagi ka makakapili ng klase ng tao that will prove your point. I-explain ko naman yung aking analysis dun sa analogy mo. Naintindihan ko, ito gusto kong mga talakayan. Hindi mga drama ng mga celebrities, wala kaming pakialam, hindi madadagdag ang aming buhay. Pero naiintindihan ko naman ang kanyang issue doon. Talaga namang meron. Uy. Sheesh! いらっしゃいますご主人様今日は猫の日らしいですがここに可愛くな Tama nga naman, tropa na lang kaysa Eabab. かしこまり Mas ます maganda pa yung tropa ko sa Eabab. Ay, ito ang pinaka-paborito ko. Ito lagi may issue. What are the best places or actions to touch a girl? Boys, Women are not objects! You want to hear it and I treat my objects like women. Here we go. Number 1, this never Makukulong na fails. naman ako sa Trust mga me. tips nito eh. So let's say you're close with a girl already. Close na kayo. Ano lang. Grab her waist. Ay nako, yung mga konnichiwa dyan, alam ko, saray na kayo sa mga body pillow na babae. Yung hindi magpupuniglas pag nalikan nyo. And then pull it like here. Oh! Like that, okay? Oh, See ba? tsa- So, hold her waist like this. Ay! Pigayin mo na onti sa taas. So, that touch will make girls go crazy. Yung pag- Try mo i-rub ng konti. Yun! This with the girl. Hoy! Anong gagawin mo sa girl? Ano yun? Father, oh! This with the girl. Basbasan ang PH care yan? Ganun niya yung hair niya sa tuck her Ihawi. ears. Like, Ihawi. trust me. Boys, take note. Do it. Okay, taking notes? Gakbay. Amoy Sila libag. and kiss. So, that's another great way. Or, is if gusto mo siyang halikan, there are 2 ways. Grab her by the waist, so like that. May 2 ways. Merong hindi ka makukulong na way, tsaka double check mo ng gusto kanya way. Or, grab her by the chin. So, that's also great. So, grab her Ako, lalo na pa may double chin siya. Madali makakawakan yan. chin like this. So, use your 2 fingers here. Always use the And 2 put fingers. Kung may tamang sinabi sila sa inyo, always use the 2 fingers.
ma-appreciate na kahit sino kaya above yan. Naiintindihan ko yan. Me dancing while my engineer was making 300k. Woo! Nice! Do you even know the salary range of engineers here in the Philippines? It's not even close to that. It ranges 15k when starting, lol. Yep, naiintindihan ko naman. Mahirap ang buhay. Supportive! The Ekalals. All Ekalals are trash. Okay, Jubilee. So use your 2 fingers. Hoy! Ano ba yan? Ba't mo siya fina-fansin? Sexy part tattoo. So ngayon meron tayo dito nakikitang babae na yan. Sinusundan ko. So, wala kang gagawin pa. Pwede kang pwede kang mabarangay ng ganyan. Sinusundan mo yung babae. Sinasabi mo paano malaki. Sinusundan ako ng babae. Papunta na akong presinto. Tattoo vlog natin. Hopefully scripted Miss, lang to. Miss, pwede kang kuning for model for tattoo vlog. At bali nagba-vlog nga pala ako. Gusto ko sana tanongin yung pangalan mo kung ano. Roberto. Bibitaw ng mahinahon. Marunong ba yan? Kanina pa itong mga tropa pala. Tropa naman pala gusto. Wag na nga above nakakapagod na, masaktan. Sunod. You're kinda plastic. Actually, na-find rin kitang plastic. Yan ang gusto kong above po. Wala na pasikot-sikot. Mind reading, rektahin nyo na. Yan kay Garen. Hindi pag nakita ng order ko pero di ako mahanap ng service crew. Yan, matalinong babae. Pinakamagandang turn on. Tsaka hindi na nag-aalog ng puwet sa TikTok. Nakaalog ang aking kokote pag pinakikinggan siya. Gusto magawa rin ako ng lalaki noon at lalaki ngayon. Pabuti yung 20k likes yung video na to. Ilalabas natin agad. Share sa mga above ng friends para madagdagan naman tayo dito. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul Trash na mga maalam.